Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penalamatan tanong sugat ng tanong Rabbul Alamin. Tuhan tanong ay isa ang makalimuon ang masaling gagaw. Lanayon akap ko alay ako ron, hindi naman ito sisi ako sa aking kaya didataray. Kailangan na suhuskano miya katalimuma sa aking kaya derpa na mapadalon ko mga puso iyo ang pamikiran niyo. Asa kaya pakatalimuma niyo si natando ini sa katkububuliran ng Allah. Tando ini sa Allah subhanahu wa ta'ala na pinili ka niyan kung mga kaad niya. Nagutando sa Allah subhanahu wa ta'ala na yakabay iyan rakano na sa kapamakasulbi-busulga iyan. Ay sabab mga ulit ng Allah na udah su taufiq wallah, udah suatu nabay ini nalimur ka wallah na di ka man makatalimaman sa aking gaya derpa. Mapakay ayaw mananin na madakalamya katubawarun sa ato nabay ini na ad natuubin saya muhadara, ad natuubin saya ato nabay ini na seminar. Mapakay asino kagugawi na ad na miya makapaniyat sa insyaAllah nandur pa sa aking kaya derpa. Kakagyo pa man at pangayatan yan ang ginawa niyan, bata mo na doon sa aking kaya kapagatan ni mga bulan ng Ramadan, na niya kapaniyat sa kanya din sa kuta kagugawi, sa insyaAllah nandur pa sa kanya si. Na mapakay ay man ko kapipita makanus kanyan, na niya kanaw adi mapiti ang ginawa niya. Kung napsagitaw mo niyan, napsagitatiyan niyan, udi na at na niya ginawa niyan. Nasa man ito, nadarkan yan puro wallah, subudur yan sa kapakatan mo man yan sa kaya derpa. Lainang man kakatan sa ka, aniya pa mga sa yung kaya derpa, ayaw man na yan na makaniniat kapiyot-iya, isa man ito, may inikalipo ka wallah, magiti puro niyan ka, subudur ka. Hindi, nakapakayaan na makaniniat sa kapakatan mo man yan si, na nabudod na ad na yamanan niya namin itanong ba ang mga awid ka, hindi na mga emergency. Abang yun din ay malani ng hospital si Watay, hindi ng hospital so mga lukso, hindi na ito na bunin at namin itawago na emergency. Nadarkan yan, pero Allah, ikapakatali mo na yan sa diyan kaya derpa. Nede naman, kasakano ipipor Allah, sakano ipinili Allah, ang makatali mo na sa diyan kaya derpa, kaani o kapang mayati ang mga ginawa niyo, ang katawan niwa, kanaba inutan usisi, kabatan utmugi bugisa tamo. Kanaba inutan usisi, kabat na kadato isang gulay ko man isa. Kau man isa, nasa kaya pakatalo mo man yung sinayad na malama pipikirian na bumaliniyat yan, na ang kapangwayat na ginawa niya. Anyan ay mananin na mapakain ka ginawa niya, ay mala, nasa kaya gaya mananin na pakatali mo man abuhan Ramadan. Ngayon ito mga rip na na isa din kamatya oras sa dagang pampang na kumakapantag kung ito na ba ini na barat na Ramadan. Kaya sabot na doon kaya kapag mo man yan na nagkibot yung si barat ini sa amanan yan na bisita. Wow. Hindi naman ito at nabisitang ka Bismillah. Apa ni? Lama-lama baik-baik. Bismillah. Bismillah. Bismillah, Bismillah. Dahil ito pa ako. Ha? Oh. Bismillah. Ano pa na? Dahil
Bismillah. Oh, Bismillah. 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 Berdoa kami yang sana. Berdoa Bismillah. Bismillah. Nakata. Alhamdulillah. Pintu mo na doon makataros. Lagi apiat ni kapi adita dito ron. Ang nagadetaro tayo yung ikakapkin ganyo ron. Ngayon na kabuya yung narima kami nutos sa pulo kami nutos na ustad na kaya na. Kububuya na iskan mga makinig na lagi dugo dito nasa bulang mga kanilang. So nakulihan, hindi kalimutan mo ang makakatiyaman na yan na kaya buga sa solusyon. Bunsuan to na ba yung naripala doon yung so charger ako pa kaya binanan malugot. Pai, tigtan mo isan na yung mga titiya ang didata rin niya mga muhabara o di na mga seminar sabab sa din kaya kagaan akapagkatali mo ang kaya bulan na Ramadan. Iman to na February 12. Oh, 13, 14, 15, 16, 17 na puniyatatan. Sa manuto, na patpatagawin na pagkatali mo markatano sumada abisitatan. Nilay naman mga ripon Allah. Ibaratan nyo siguro mga ginawa nyo, ginawa na tuwaan na pagkatali mo markano abisita. Igilat na pagkatali mo markano, katawan nyo abisita, amala sa ginawa nyo. Nanawang taman na ipripara dula. Sehingga po nagipon sa kapilimpyo. Ibarat to, muli maka ang tunabing na kabubulingan so laman-laman ka na ang kapiyang mayo pasan ka na bulinimpyo ma. O di indibisyo so mga gigimo na indisyo ka so mga gigimo. Ano pa na para po kubisita niya na ipita niyang piyo-piya walay niya. Kagi mala sa ginawang kaaging utang po katali mo ma bisita. Na ayat po kalawansan manguri penuwang ma at doon inaunaan yan at po katali mo ma amati abisita nagyang kaya bulan Ramadan. Diti sabot akay na nga nasagat tanong na maripara dito ang mga ginawa tanong sa gyang kaya emanan yan na po katali mo ma bulan Ramadan. Nakaging po katali mo ma sa bulan Ramadan na anto nga mabiukit ayaw mananin na kapagay mo matanong yan. So sa word, na kaya sa butay na nun sa po katali mo ma sa bulan Ramadan natingin ayaw kita ka pagkapulo sa kukubulan Ramadan na iperpuli na ka. Pumakilay ka mabusa mga tarpuli na ahlan wasahlan niya Ramadan. So maso sa buwan na ikasabutan niya nun na light. Ilang nga kadiniri ko yung itang awalay niya na kayo pa nga napakatali mo masubulan Ramadan. Nahay mga ulit penuwang. Ibarat umano si apakatali mo ma na uway. Tito ito api ang ginawa niya. Ibarat sa kanya, pagkatali mo makatiyap kilihan niya din ay tarpulin na Masya Allah, balasan si Ranun Allah. Nakalian to na ilayan niyo kumulan Ramadan. Bayi ni manusia punulutok kung mga walay tanong. Ayaman niya na punalamatang karunian sa gaya kaya kiniterpulin niyo ron, nagukya di kuritin niyo kung mga walay niyo. O manusia, pagkatali mo na uway, pakapi-apian niyo din sa mga derpayo. Kakalian makapi ang ginawa bulan Ramadan. Nakagaya ka na ba sa imbulos kung mga walay tanong mga ulit mo Allah, kaayang bulusan o bulan Ramadan na sumanga pusutan. Sumanga pusutan. Nakagaya ang bulusan o bulan Ramadan na sumanga pusutan o, nato na ipatutapang gulaw-laan ka. O sa imbulos kung turugan ka na pilimpyo ka. Nakagaya sa imbulos kung mga pusutan o, naaya patot na pilimpyo tanong sumanga pusutan. Ribat so tindog usabot, ayat tinugin natigyan na insyaAllah na sabihin kaya bulan na Ramadan na ayaw mo ang tunabay ni na ka ayaw ang tunabay ni na katubot. InsyaAllah namin ka mau masuk bulan na Ramadan na di kaya di ka susuatuan na ayaw mo ron kita palang mga wata. Ibarat ang tunabay ni na suruyan na nisuruyan din. Ibarat ang tamaganta na miyamaganta si benar ka kung mali sa Ramadan na di tayo makapumaganta.
Ibarat wag lagi betukin na di ka sesuatu Allah na dia bersih saja penapakatan yang mau bulan Ramadan karena gitigin aku bagi surah Ramadan na di nga din mapanggilibok na ributan na natin. Ayah patut uri penwallah na dia penamakatan yang masuk bulan Ramadan na miyanin tiunga apuso ka. Miyanin tiunga apuso ka kung mga dusa. Miyanin tiunga apuso ka kung di ka sesuatu Allah. Miyanin piyo nga aginawang ka pura ta aginaw. Miyanin piyo nga aginawang ka pura rangi. Nagunganisan apan yang ito puso. Agyan kayo, no? Ino kailangan makatali mo mga subulan Ramadan na manilimpyo ang mga puso ka, no? Kagiyagay uri panu Allah. An kami tunay agumang gilabok sa mga subuan agumang simbos ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amay kaayatin doon ka na ayat nakapilimpiwang ka, kung ginawang ka, amay din ka mapitan, at bulan Ramadan, kung amay din ka pumuasa ka, nasi ka kung mga tao ka insya Allah. Ang tanima na insya Allah, ayaw na niyan, na iman to namin iyat pipiya, insya Allah na, mau bagian ka bulan Ramadan na pinarawi ako, doon pinapas na ka ng tarawih, insya Allah na pinahajid ako, insya Allah na pumati ako sa Quran, insya Allah na sunat ako. Insya Allah na pagdulubok ako sa mapia. Insya Allah na insya Allah. Ha? Miya apa niya tiya. Miya tali mo masukulan Ramadan. May pusa sa kanyan. Ha? Miya atyung kas sa kanyan. Piyagbangan sa Aisha. Tanong mo, hindi ako po piyagbangan sa Aisha. Natuloy kayo na paggunakan nyo. Kamata na digitawan na yan. Di mo po makaginawa sa kaya miya kanakan na. Tuni ka pa makaginawa niya, kung niya sa lima kaando na abilid. Isa ka doon na pulog sana. Ha? Isa ka po din na bugos. Amay mabuhot pero kung na pangatatanya sa pulog sana, sa baka niya. Di po makabit niya. Amay ka sumusujud. Ha? Kasusumot kaya makatino iman so kasusujud niya, kadi mga isip ko, nas kanya nakabit ha. Ha? Kaya yung kinukulog niya sa pulog sana. Ha? Pangatatanya sa baka niya. Na bupo din ka limpyo na ginawang kakudan pinakapakatali mo mga bulan Ramadan na si kami apan ko insya Allah. Ha? Kayo no? Kaya si kudan niya pinakapakat ayaw na niya na ganyan limpyo ang ginawa niya na ayaw niya pinakapulimpyo sa ginawa niya. Pag niya pinaramadan ayaw niya di ka tratra. Ha? Na ino ka mapita insya Allah. Ha? Na nayakan manakapanahadun. Ha? Uli nayakan manakapanarawi. Ada man mapitak man ada tarutuk man. Insya Allah na 20 pa na yan ang doon. Na doon pa na mga bertiya sa muna. Insya Allah na puna ko mapitak. Na insya Allah na ay now. Na ibo ninitano diyan na yaman na niyan na mapita na Idul Fitr. Na di ko gura-gura. Miyudos sa bulan na Ramadan. Allahu Akbar. Di sini tumaman. Kagya ko na pa na nipos sa bulan na Ramadan. Wallahi na'adim. Kada tanong susah puluh ang isa ulan-ulan na ipinigyan kaya sa ulan. Ay manamikos. Sikon niyo na Ramadan na? Sikon niyo na Ramadan, kati ay kaduhin man na Ramadan, nagyan ba ng nayamikos sa Ramadan na ayaw man na sumya dito na tanong na sa puluh ang isa ulan-ulan. Kasa puluh ang isa ito na bilin na ulan-ulan, ito na bilin na lunar kalendar, Islamic calendar. Nila niyo mga kada tanong. Lagi lupag yung Yesu, di tanong diya manani na kang bibitiyaray. Uli na kaya pag-iddan. Nila naman kadit ni matumitano na wallahi la'adim, mas ditano kita doon kaya sa sauna. Na amay ka di kari para nung naginawang kasan kaya hato katali mo maabulan ang Ramadan, nagiti tiktano at kadeka kuwanto na ni mga tao asibu sa kapamanano. Sibu sa yaman na niya nakapamimikira. Sibu sa ito na bini natigil na insyaAllah nabuti ako sa Quran. InsyaAllah na punarawi ako. InsyaAllah na punahajud ako. InsyaAllah na sunat ako. Nagiti sa mga uri penuh Allah. Idita naman di kateroa. Ada permata linguma agian kaya bulan Ramadan na limpiong tano ang mga pusutan. Limpiong tano ang mga pusutano si kunganin ayaman na niyan na di ka susuatu Allah. Si kung mga dusa. Apya iman to din, akap kulugan yung rakan, na banyo din po niya kapilitin niyo kung mga puso yung mingulalan kung kapanawbat si Allah subhanahu wa ta'ala. Iman to na makaniniyata ka, iman to na makatatano ka, iman to na mapapaday ng makasumparan tiyaya, sana hindi ka na hindi ka pamamagin nyo, nanditira yung kaso Allah. Ya Allah, nasabot ko at tunabay ni na kabubulayakan ang manusia,
uri panaka, keribat na gubkedusa, narila iya kong kadnan ko Tuhan ko isa makalimunan ng sarili ko. Na makunita no sarila si iku Allah. Palayatan din mangni si iku Allah sarila ka, palayatan din niya dosa. Palayatan din niya riba. Palayatan din mikurang, kung na ba ini, nayamanan yan, nakabdara ka tanukan ng tanong Rabbul Alamin. Then, without exception, lang tanong ka riba, lang tanong ka dosa. Nagina ni sabab, isikatano na kailangan na mga panglitan mo sarili sa iku Allah. Ino di niya kapia-pia, asaka na malilimpi wa puso ka, ayaman na niyan na makasisir ka susindo o paratyaya, na niya ka lubu-lubu man akipungulalan ka kung mga subuin mo Allah. Iyaman ka malilimpi sa puso ka, sa ikuan to na na mga dusa, sa iku mga di ka susuatu Allah na malilimpi wa puso ka, na niya ka lubu-lubu man akipungulalan ka kung mga subuin mo Allah. So mga simba, so sambaya, so fajr, so dhuhur, so asar, so maghrib, so isya, so kabetya, so sa Quran, so kasunat, niya kalibud-budanan. Inuuman isa na, utomoon niyan, makalibud-budanan yan, so mga subuhan ng Allah, so kapag naw sa subo, so kapanan mo yan sa sunat, so kabetya sa Quran, na utomoon ka, makalibud-budanan, na ayak pa naman na maring ka na malimpyo so puso ka. Ilang naman naging kutotaw, inutuad na mga tawayap kasi maka, at naman si Abdulun ko na kada ka nakagiso Allah. Baka niligalak si kusik sa Allah. Iya kasag-isagit man na rin susik sa Allah. Ilang naman naging kutaya man na niya, nagpul ka naraka. Pagudulo na ulo niya sa tumbag apo yan naraka dyan na. Niya man na niya, naayad na kilo niya na sumanga dana. O sila nung tatisi sa naraka. Baka niligalak ka susik sa Allah. Baka di ko ba yung sumulit sa surga? Ayaw man na niya, nasa surga, nadid na kapatay, nadid na kasakit, nadid na kalus. Na inutuan na mga tayo, ismagyan ka. Natigin na sa kanubo, kami ang pinakasordo. La ilaha illallah. Nga? Na, suwag isusik sa wala na malipis. Di ko ariya man yan, na inikurapiya sa malaikat sa naraka. Kapira, dari kaya pakapidangani. At na mga pag, inutuan na mga tawa, wasyatan ka na, baka niyan kukuha kasandugan, hindi na lagi doon ang magagitan yan. Inuto. Lagi tumigas sa mga puso niya. Tumigas sa mga puso niya. Nasaka, na igilad naman ka panduhong ko agama, na umarag na kapkuta rin mga kaon, hindi na yaman na niya na lagi doon ay maunar ka na so kapapawala ang kaon, na paginom ka. Kaya man na niyan na lagi doon makatatagas sa puso ka. Uy, lagi doon ito na ba ini na makatatagas sa puso ka. Na inong ka di po na mariyaman na niyan, na ito na ba ini na kanimpyo niya. Di ba, makinig ka mga anak ko si mayo ang mga tao, agyo mo ang turukot sa, kada ka nakaswama. Hindi nga mga kasusik sa wama na dito ko manipilis, na pananabig, astagfirullah, astagfirullah. Na inong ka di ka, baya agyo tiyan ito na ba ini na mambetad ka. Dahil ki amargin ko agama, asa ang mapakala ka sa agama, para tiyan ka. Ilaman, pakambidyo naman, pakang sagot na niya karagod binakapagagamain. Gitin na, niya karagod din so kapagagama, na doon na naman din si ito agama. At yes, Allah subhanahu wa ta'ala na bitiro yan sa Quran. La haraja fi din. Dahil yan na yung Allah amargin si ito agama. Na inutuat na pagkagod niya amargin si ito agama. Inutuat na pagkagod niya amargin si ito agama. Na duwa betad. Pagalero na betad, nakagisabog sa malumay so para tiyan ka. Ay, berat niya. Subarasan mo yung sa subo. Subarasan mo yung sa subo, na kinabur ka niya dinumar din kapuginaw niya sa subo. Kaawidara ka niyang panagurat na ginawa niya hindi makasumbo yan sa subo. Nasaka, na awidara ka kapuginaw ka sa subo. Liang man nakapakapi video yun. Video na kaugusuran na para tiyan na gusto ka malubay sa malubay para tiyan. Yung kanto, makalaw so para tiyan na awidara ka niya hindi makasumbo yan sa subo. Nasaka, na awidara ka kapuginaw ka sa subo. Di siya man ito na makambibida. Na wallahi kayo ba na tumakala so para tiyan tanong, na lamon ang mga subuan ng Allah na kababayatan na kapag nilubakatan. Hindi kailangan iba'y barat na bata mo tatagila. Hindi barat kailangan iba'y tanong yung na ipagang mo. Hindi kailangan iba'y barat na bata na pagsubuan. Asa ang makaala so parang tiyatano na isya o na may pambulanan. So gila ni paganyan sabot. Ay paganyan sabot, inuad na marugan ko agama, magugidan mo ka, kaya kalulubayan ka sa parang tiyaya.
Ikadua sabab na sabab ko ato na ba ini na kalubay uli na kay ito asabot ko agam. Di ka sasabutan ibadah siya. Di ka sasabutan ikalabalas siya. Di ka katawan niya mana niya na tukuha ko paruling ko. Ha? Ay berat niya. Samantala may ginawa na dito ng paginaw sa subo, kaya may kuwan na figuran ng tanong sa turo. Dami ko na dito dumining ginabak so ato na bili nakapapantagan na ginabak tayo. Ha? Ibita na paginaw kapit sa subo, na ating paninya ginabakan sa opisina, uli na po mga dawakupan, uli na yaman na niya na sa mga farmeron na basukakupan. So ato na bili na pumumula na kupan, na ato na bili na pag ato na bili sa ginabakan. Ha? Nakulang na ako pinandigyan. Dito yaman na niya na tindigyan. Apun mo pa sa sumo, kekurangan sa turug. Kay sabot kwanto na ba ini na ginubagyan? Na ayam na napakaisa umawit no Allah. Na di nga di paginawan so risky. Kagaya na nakadaran na katanong. Na ino niyan minindura ino su agama, kasabot ko din niya di kasusugar ka po risky. Ino niyan kusupak su agama, kasabot ko din niya di ka pinalugaan po risky. Naging tanong yung tanong. Saka, na pananamanaman ka suriski na ayang kaindidaray nun sulibre riski. Siya buti? Upama na pananamanaman tano suriski. So kung ginawa so ginawa ka tano, so opisina tano, so farm tano, so kauyagan tano, pananamanaman tano kakagiriski yan. Yato na inindiray nun tano, sulibre riski. Ha? Pwede niyo na nilibre si Asapon. Siguro ang tunabili na niyaw na kapag saya. Wala sa kalorong mga di ka nura masasumuha katiya ang tunabili na kaya tumugod man. Kaya pakatali mo makurkan. Niyaw na kaya niya kurkan mo. Iyaman ito ang tunabili na at na prelis na 4 piece uli na ayuda sa kaya mga ATM. Nasuo sugit po ka-update sa ATM yan na dito resibiyan. Naman ni isa na Masya Allah. Dahil pagbangi sa subo ka alas 3, alas 4 na kautuloy sa landon ang makapipinaruni. Kakagimay ko na miyaw eh. Naniyak at doon balangan mo pagpapit. Nilay niyo man ito? Nilay niyo man? Kaya man na nakapukurang tanong. Alas 3 pa na alas 4 dahil pagbangi sa subo na kautulos ka niya. Aramig yan, ayaw man na yan na ipamuno kung mga wata yan sa gupo niya di ba? Ato na ba na pukawa? Kagupo na mo di ba ka na miyam. Kaya pakalayo ka. Hipos ka doon pa makalala ko. Ilayaw na ito. Raming yun yan iba. Kakagyo pa maamay ko na miyawri sa kapagabit yan sa landot. La ilaha illallah. Na amay ka subo pagbangan. Nas kanya pa rin pumutigan. Siyempre ko ba paano gamay kiranay? Ino pa rin ito nga bubur. Kaya katakawan ta sa ngayon di magubur. Lagi pa na yung gising. Ilayaw na ito. Nag-iuti dito. Dito ron. Mga ulit mo ang akari di ba tanong. Ang pananamarang tanong suriski, dito tayo di perumasayan suriski, na ayat tanong pakalilipatan su libre riski. Ayat tanong pakalilipatan su kadang tanong Rabbul Alamin, adin gira-gira ikuanto na ba ini na riskitan. Nobel ka pakalipati hey ori panuang asa ka na nga perbuatan sa giyang kaya dunia, napapasanin din manuang asuka buwang ka. Ino kayo ni magigiyay. Inong kay ni ayaman na niya na talikudi so agamang ka. So simbos ikuwang Inong kapinduray nunan so samboyang ka. Inong kapinduray nunan so mga simbos ikuwang asa ka man na doon kapanmanduwataan sa kaya dunia na papasanin nuwang ka so riskin yan ka. Wallahi ka mau piso-piso pa na binong ka sa di ka paning kawiyagan. Kama nga sasakit na kaumpan. Kama nga uulusir kaumpan sa di ka tipid. Nangunin na pagugitan ka, saya man na nakapakalawisking ka. Nadid na nakaumanan sa nikubog. Amay ka din dinadaptar kung papasad mo ka. Saka, nadakapan buratan sa kaya dunia. Kaso kasisikapan sa tiyan ng inaka. Nasunin so kaya pansirin ka sa niyawa. Apun si Allah subhanahu wa ta'ala isubuyan. Ay pansir ka so niyawang ka. Nasulit so kinipansiran, uniyawang ka, sa ikwanto labi na kasisihin ka sa tiyan inaka, na miyaw makaw mga malaikatu Allah. Miyaw makaw malaikatu Allah, na puturo niya braka, sumabbatali ka sa kaya dunia. Hey kulan, na iya mapangalan ka sa dunia na si kulan.
Ayam mampu bubur kasang kaya dunia, nagier, tira ragu. Ayam mampu betad kasang kaya dunia, nagier. Ayam mampu ngarumangkan, ayam mampu bawatakan. Na ayat kekanakan, ayat yang amanin na ketamuka. Papasad nu Allah. Ha? Odiyan amat, wajib fatis suhuf. Niya pasad, suanto na beri nata kadiru Allah. Gina ni ketamuka, gina ni mapetad kasang kaya dunia. Nasaka na ayat kaduduan-duan nirka, na papasadin din Allah sukutamu kasang kaya dunia, na tiyali mo din kasong agaman yan, susimber kanyan, kagiyan dada mo yung nakasurizki, apapasad nu Allah. Nagiti sa bapasa katano mga rip no Allah, inumuro na nagkisupa, ang kananakaw yagan. Kaya isad na pedamala abalambal kumakasimbo sa iku Allah, na sulitan no di kasusugat ako riski Allah. Kenapa man ba ibarat na tigtan wa karan sukasusugat na sumuang panuwang kaya kasusugat sa iku ato na ba ininakaw yagan. Sumuhan na nan Allah. Nangupida na sa yamanan yan na atas tanggungan ng manisa. Ugay na umabuloy, sulika di kasusugat sa kauyagan. Di ka susugat sa riski na pangalang, uli na balambal, uli na ayamanan niya na kisabapan sa kapturing kasimbayang, di ka kapakap simbayang na matanan niya pwede ka pumiya dunia. Isabi ka, suwato na ba ini na alungan ka amore, saging kaya dunia ka. Nagiti di tanong di ka turo amore pano Allah, ipiliti yung tanong sa mga puso tanong si kuni ka susuwato Allah. Ha? Ako saging kaya bubayasan kaya dunia. Niano ya ano to, bakit nabaya po, pilipiyong tanong, si kung mga ginawa tanong, nasuli ka susuwato ang mga dusa. Na, pinanggidaan na kasuka pamukod, kung pinanggidaan na kasuka suruyan, pinanggidaan na kasuka pamaganta, pinanggidaan na kasumanin sa nadi ka susuwato ang Ago, pilipiyong kapan apuso ka, kuwanto na ba na, babaya sa game kaya dunia. Wah. Kagiyang di taktaro no subugoy ang tanong sa aging kaya dunia. Iginaban tanong bugibay aging kaya mabubigdagdan. Iginaban na tiyabon so parat tiyaya. Tiyabon so sabot po agama. Basta tayo manani na mipon kagin na sumunia. Basta mipon kagin na sumira. Basta mipon kagin na suanto na bayi na tamo. Napatibon na niyan so parat tiyaya tan. Nagiti sabot asa ka tanong. Kaya manani na lepiyong tanong mga puso tanong sa ikaw sa aging kaya manani yan na kapag atali mo maabudan aramaban. Pilihan pa. Sa mga tunayang niya ang takano, na pilit yung tanong sa mga pusong tanong kung di ka susuat wama. Nagupilit yung tanong ang pusong tanong kung gubaya ko dunia. Nagawan ko na yung ayaw mananin na pilit yung tanong. Pilit yung tanong sa mga pusong tanong kung rata ginawa na burarani. Masya Allah. Ino to, Ustad. Pamana, pumakialaman ka pinangairat na ginawa. At ikatawan ka, matawang na Ustad. Kung katawan ka buhay, yan na kiyang bubay na ka, naging puto ang pagaliakan. Na mata na di ka lang nagan matiro. Katito din surat na ginawa ka. Sa kanya na kabubayaan mo. Ada pa kaungan na sa ginawa ko. Na yung tanas kanya na ugayid na kagiyaman na niya na miyarawa ko niya. Uway, tito din kung mararat na ginawa ka. Bayay berat yan. Kaya, jika di tanong di katiro sa kapilipiwatan mo, mga puso tanong, kurata ginawa, burarangit, na ayaman na niya natupang, di man busa usa ko niya, uway, manbut sukat pero aron sa nipiyo so puso kurata ginawa na burarangit. Kaya di makarelate si Ustad na ginanigin no di katiro. Ato ni katawin niyo, sa kanubuhi manusia, nasabi na nabara ni manusia. Di kami po kayo doon sa rata ginawa, di kami po kayo doon sa rarangit. Manusia ka na manusia ka. Pagkarata, di karata ginawa niyo na di karata ginawa niyo. Kararangitan kami na kararangitan kami. Na uway din sa uway. Pagkarata di karata ginawa niyo, nagkararangitan kami na ugid na ayaw gini pangusiyat na nempiyong tanong sa mga puso tanong kurata ginawa, nagwanto na ba yung nararang. Apiat ni ka pa kabubinar ka. Uway, kayo naman di karata ginawa ka makagilaya katawin ka na sa kaya bubaan. Ha? Sa kaya man yan nakasasakitan. Na uway, tito rin kung margin so kapakarila, kaya manamaanay ni narila yung kasupagaling ka. Ha? Nakunan din, tito rin kung margin so karilayin ka kapagaling ka, amay, kaya sabi pa kaparilayin ka na kagiyo, ang tunaboy ni naad na ayuda puan ka. Daw ba mo ayuda na uway, apya din ang kiyarila, paman na maratabot ka rin, nandupuan na. Ha? Tito rin
ko margin na karilain ka kung pagarin ka, uli na apian to na musa na pinubaylan ka. Umaya mo sabot na kagilaan to na bininaad na kailangan ko, kakaniyan ka ugupan. Naway, di ka prilay, kakayo pa man na sumaratabot ka. Nagutituloy ko margin, umay barat na aya ka prilay ka kung pagarin ka, uli na to na bininaad naging puto at tao. Sabot, kwanto na bininaad na kailangan ko, naway, di ka prilay. Tituloy ko margin, ugay, na amay, ayas sabot akaprelain ko na para sa iko Allah na apyan ni kada arata ginawang ka na bumaratabat ka nagkudapuan ka na buwan tunabay na isacrifice ka kagyo para sa iko Allah arap ka sa iko Allah na ayatan din ka wallahi la'adid kasalin sa kada isacrifice ka para sa iko Allah na wallahi la'adid kasimpiyot ka Allah sa mas mapya doon sudi ka naman na sumasalit doon suatu na doon nakukurang suparantiyan ka na the town ay sacrifice yan sunganin yan at kebudayaan yan para sa iko Allah na inunta na siyang diyon mo Allah sa mas mapya na gina ni arapan ka doon ito pa uli ka may nagsagin ka yan niya ako pa kaya man niya na ako nakatapangan ka pwede pa ka ba rilanak ko na si pula na uli na isacrifice ako na si pula na pamagitong tan ko na ito na kisam niyo na na kayo nuhay ulit ng Allah at tunabay na doon pa na mas mapya asang diyan way bunir ka wala na sa surga yan Masya Allah surga apera gatos takap at tunabay na kapyan yan aligin kaya dunia surga ada din akapatay tanit tiasa akawiyawiya surga ada din nakalukos akamudalangon na langon nakatay surga adin na kasasakit na gulit na yaman na na panyakit kadang din baga na gulang din mapya surga asalin sa kabayakan ng bagay ka Allah surga akilay kong sukat ng tanwarang pula kami nantar ka na di niya mapangingindo ayaman na niya akilay niya kukat na niya at isa ka na gilat na migil ka sa ayaman na niya na gift surprise ka niya na migil ini pamakabit yan at migil ka sa gift Wata pula po si kwanto na ba na paasa. At nanigil ka sa gift to pag. Na di ka mapaparo, di ka matukawan, atas ka niya. Di ba? Atas na kung natiwang, di pa nga, gift na takan kirida. Di ka na natirima. Doon ang karang ni Petero, ang tawanan, ginawa man eh. Udi na ito na ba nila, at namig kumapian na ka na, ginawa na, pumiligin ka pa na atas ka niya. Na ipuniswa ko subhanahu wa ta'ala, amiyadin ka, miyadin ko matang ka, miyadin ko kataid ka, miyadin ko ato nabay na mga riskin ka, miyang alimor ka sa kaya dunia. Doon pa ba na di ka pipi ang ginawang kakailayan ko? So ang Rasul sallallahu alaihi wasallam na miyalin niya. Kaya may sasagin ko, tatanaw ka doon na tito ko makapiti buntan sa ulan. Hindi ang makapiti buntan sa ulan, ang makapiti buros ka niya. Ang makapiti buntan na ituturun na badal. Inuwan na mga ngalan ng Badr. Basta na mga ngalan sa Badr na mga tatay. Kaya man naging puto ang Badr, naging puto yaman na nakapakatiti puro ng ulan, ang iyang katay-tay. Na sunabi sallallahu alaihi wasallam na sa puto ang kaduduwi, na may niya naging kaya miya kapya pebunta na kapakatiti puro ng ulan. Makala, makatiti puro. Natigyan ko ito nabi na mga sakaba niya, at araw na hari, kailan yung tigil, naging kayamanan yan, nakapti abong talulan, makalas ka niya. Tigo mga sahaba, wala ya Rasulullah. Tigil na bentaray, nakilay niyo, sukat ng tanwarang bulalami. Masya Allah. Siya kung sa surga, dami kong kwanto na rin na mamakasulot sa mga tawa po makasurga, napagisil sila ng Allah. Ibigay kila ng Allah, sulano na kabayairan. Dami kami bumikiran ng Allah, sulangon na kabayayan, naisin silang kung Allah, at ginagawa yung pinakabayayo, pagkalaman, saging ka na nalipurkan. Nagtirong po ng mga taga-suga, ya Allah, doon katawan na niya, pagkalaman, saging kayayaman niyan, na niya mo ay inipagingkar kami, asuan to na ba na kabayayan na pinto ng kapan sa kapyan niyan, na doon katawan na niya, pagkalaman. Natigo Allah subhanahu wa ta'ala na pagkalaman sa napakabuti aniyan suatu nabay ni na Daud alaihi salam. So Daud, galing sa riwaya na so Daud, nasakap yan niyang kuni kabutihan.
Wallahu alam bisihati hadhihi riwayah. Nasa kapyan yang kunyan tunabi ni nakabatiya na apya sumangaraon na di mamamakin at kaalam kuwan tunabi ni nakapkulo niya. Masya Allah. Naman ko ng mga sisasod nga nagdirong man wallah bayan pa nagpakalawasan. Natingwan tunabi ni nagpumakasunod at tigran na did nakatawa na meron ya Allah. Kad na nang yayaman na ni nagpakalawasan. Natingwan Allah ito nagpakalawasan. Natingwan sisasod nga din nakatawa na may pakalawasan. Nasawaan kun wallah subaynahum wa bayna ibadi. Sawaan kun wallah ginawa niyang kumauri pa niya na subinso kay layran si ikwallah na mamakasujud siya daw. Mas. Antar kami di ma-excited sa kay layran si ikwallah. Antar kami iyamanan niya na di makalala kaysa kay layran si ikwallah. Na anda mga tao aayat mo din yan kakilaya si ikwallah na ayat mo pagkutaniran agus wallah na sumapatay. Kaya sisisiyapan sa giyong kaya dunia iyamanan niya na sisikiran sumparat yay. Sisikiran sa tunabay ni na inigulalan nila sa mga suguan ng Allah. Inigulalan nila sa mga simba sa ibu Allah. Sisisiyapan sa kaya dunia. Nayaman na niya na dilan pakalala kaya na kailairan sa ibu Allah. Na sumambuso Allah na kinyandala kaya na kailay niyang kiran. Masya Allah. Nagina niyan tunabay ni mga orip ng Allah. Iisa akibulong tanong si ko mga ginawa tanong sa kaprena yung tanong ko pagaritan. Why? Tito din ko masakit na tito din ko maragin. Okay, naayak mo nung sa ginawa ka, na so ikasusuwat Allah. Susurga Allah. So ang tunabay ni nabala su Allah. Yun ang ibulong na sa ginawa ka. Kantar ka tanong si idara ka ginawa niya. Nagwantar ka tanong si ayamanan niya na doon rarangit niya. Nang tanong niya ka ginawa niya. Nang tanong din niya rarangita. Ugid na ay ibulong tanong si kung mga ginawa tanong na, Ya Allah, sa benar ang yarat ay ginawa ko. Ya Allah, nasa benar at tutuloy ko masakit sa ginawa mo. Ya Allah, nasabab sa arapakan, sa ikumalas ka, nabuarapakan, o surga ka, nabuarapakan sa kaswag karakan, na Ya Allah, na siksiing ka rin nila anakan si fulan. Ya Allah, na siksiing ka rin piwang na puso akan ki fulan. Ya Allah, na tulingkor ka, Ya Allah, at tabang yakong ka. Ugupi akong ka. Ito ka di mga pangli sa tabang, nagugub si Allah. Kagi ayat pupaar ko puso ka na sa Allah. Kenapa sekali pun aku bersuka? Inumah musuh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam nadada yung si kupang ninian doa niyan ayah muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atik. Hey tiyan ya Allah ading gira-gira kuanto nabay ni na puso na tatapang ka sa puso akan kuanto nabay ni na mga suguan ka kuparakter ka kusimber ka nagibisa ko pa sa kanapon ni ka sa tabang si ikwallah. Kenapa pagi ayat mo pugilin nga sa ginawa ka na, di ko nagkaguga nila. Di ko nagkaguga na yan na, pakan niya doon. Nakaliya ito na kagugugan ka, isipo sa ginawa ka na, pangunin ka sa tabang si ikwallah. Ya Allah, natabang niya akong ka, nag-uugupi akong ka, nakarinaanakan si fulan. Kaya sa kanya ni turo ko puso ka. Sa kanya niya mananina, pagugupar ka kung ginawa ka. Ino tango hindi maturo. Ino pa na ustadyo kailangan na kaya ato na bilin na kalimpiwat ako, puso ta, kalilait ako, pagarita. At ano man na sa kanya ni Sala, na nasa akin na pinamatan ako na pinarawi ako. Pinarawi ako, puwas ako, pinahajud ako, pumati ako sa Quran. Hindi po kailangan ni kanila ko, kanila ko si Quran, sa kanya ni Sala. Ha? Sa kanya niya man na, napimbubuan ako niya. Nati ay busa niya, no to, nabago mo to, busa. Nakalihay ori penuh Allah. Inu di mapia, so kasimbol sa Allah, amak atum aginawa ka. Hindi naman natin na mararataw na ginawa ka na makapupunit ba na ginawa ka? Di ba? Liyawan niyo na mararataw ginawa ka ka, apiat ni kapaguting niyo, kanidala ka niyo. Ino ka ito pagdidala ka, ino ka ito paguting ka, at mapi ang ginawa ka. Hindi naman apiat ni kaya paguting niyo ka para mag-enjoy ka no, para mapipi ang ginawa niyo. Mailay ka sa mga pagdika-adisi sa liya, Masya Allah. Mailay ka sa mga pagdika-ayaman na niyan na kisisinga sa kapipi ang ginawa, Masya Allah. Ugin, hindi na mapi bararata ginawa ka, nabunin po nga tatatakadoy ka. Ha? Ba't niya man na yan, na bakal po kasi bisang ko tama nga ro, na di ka di mga pamimigyan. Kasi yan, kung dikikin sila ro, nasa ka na di kasi di mamagimot-imot. Di ka di gugura-gura. Ha? Apay yung pag-stress relief ka, kaan mapipi ang ginawa ka, na bakal niya ka to sa perfect spot. Ha?
Sa kaguraw ka, nabukap buko ka. Ha? Ino, pa ino ka nudugo sa kuta na para ang mapia ginawa ka, ang makapagidyon. Nakauto ka niya ka to, sa mapia, guraw ka na ka. Ha? Ano, nabigulo na. Giti, di ko rin di ka pero ino di mati asimbol ka suwama na makaato pa puso ka. Makaato pa ginawa ka. Higirapan man ito, adnap kirarangitan ka. Higirapan kirarangitan ka na. Apin mo ito na boy ni na. Mapit ni miya kato mamusa tawa masarangiti katero. Kaya na naman masasarangiti katero, ha? Assalamualaikum. Adi saya saudara pai pun. Kato, bro, mana gusto sini maratay kita. Wah, ato ni kabuya, bumalik ka tawi. Ha? Ingin na pura lang kita ka. Ha? Nadi nga mamugatan ay ni bitiray na maratay ni ato ni suna na giud di katero ya. Ha? Nanabon ka kaya maratay sini ya tawas kan ni polisi na sa panimaray. Nato na po yan, yan ang bunungan mo. Na niya kapia-pia, hay ulit mo Allah. Asaka, nayaman na niyan, na simbol ka sa Allah, di ka di mamuasa, di ka di yaman na niyan, na manahajud, manarawit, na malinig piwa mo sila. Madol surat na ginawa. Kaya inumang buad na mga tao, amiyang muasa sa bulan Ramadan, na ayaw po niya paruliran, ayaw po niya sukatiran, o kaya pamuasairan, na umus abu bawang. Uy, at na mga tao dito na. Upama na niya muasasiran, siguro niya gumus siran, niya bidamira minitara na sukawang, daw yan yun namin kaptim kasiran na Masya Allah. Pinalaman sila si Kuwa, kaya nisampay sila kung Allah. Alhamdulillah, kami nisampay tanong. Iba na ito mga pinunso mga malaikat na sakad. Doon niya lang bubula sa ka. Kaya doon ka doon sa kapamagan ka, kapamara, kasuhuyan. Na ilawan, mo ito di mga kapamagan ka. Di ka di mga kapamagan ka, ilawan, ano diyan na kularangitan ka. At na ayaw na niya na di ka masusuwa. At na mararataw na ginawang ka. Na uwi ba na ito, maling tiwa, puso ka, urata, ginawa, rarangit, na gusto di ka susuwa, kung pagaling ka, natama pa ito magandaan ka. Kung ba nakapisabolas, kamali si Punan ay gina na dito na umapia. Wata, Masya Allah. Mata na kaya bubuya ng nabiyang ada akong panibolas. Ha? Nagupang na dinipin na ginawang ka na sila dito po kumangataw. Ayaw mo ito parulin yan. Sa kaya pamuasan yan, nato na. Kawaw buwag umus. Asa kaya umusan, asa layang na nanin, kaya wawan. Napuna naman mamati, kami isapay ko. Masya Allah. Minisapay. Kung kapita yan, kaya pamuasan yan, nasin kung kaya pakasibo yan sa budget, nabisis sa oras yan, lunin yun na, di mamay pasangaya siringan yan, di mamay, yun na, sisa ka bis. Yan ito mo pa, miyabuti ang sa Facebook. Pero kuha na, yan naman mata nga maratag mo to ato. Kaya naman ito, hindi naman ito, agi kaya, bingi, kita na ka naman ito, piya maganda. Na naduhurap man. Nagay na gusto, lagi po na kailangan sa tontong sa kaon, nabigaw tumok man na nila bibigyan. Ano? Ha? Kaya mawata na niya bigtero ka na ito yung masusuay. Na nakuha na doon na yung makasungi ito na baby na doon yung ito, pakagi marataman niya nito. Kaya gila man ito, gila man na, nagito doon, ang piya gumanaman na nila. Ay na. Sino kapipitan na, kaya butan sa ito na 200%, abola sila, na niya maganda kami mo kapipitan na kaya butan sa 30%. Sigo kuturuan, may tawaga silang kaya ko tapos sa 30%. Kagit man buwan ito namin na pagkagubi, ay preparado, naging kaya ito namin na itatakas. Na naging yung muli preparado kayo itatakas, na medyo kayo kalap na. Ha? Ako na, di mo tapi mas anak doon, bigitawan ito ako, niyara-tara pa yan, kagit naman yan, Masya Allah. Kaya tapang, may masu itatakas, kaya tapang, mabunya naman subulas niya. Ha? Nagito. Gitu at na mga tao, ayaw mo ito panuliran ko, puwasay na, nato na, umusubong ang kawaw. Na ino di niya kapia-pia, mga uri panuwang mo, adik yung tanong sa mga puso tanong. Lit yung tanong sa mga puso tanong, si kusala ka o kisala ka. Sad na kisa kurarangitan ka. Sad na kisa man na mararata ginawang ko, na panaman naman rin kay karida ikaw. Api si busagin kaya na doon kaya buso-buso na Ramadan. Bago na yung kasagutan ni Ron na siya ako prikan sa Ramadan na may puso Ramadan na ako itong masulat ka ginawa ka doon. Ha? Gito ustad, Dili. Pero nila ka muna tataro sa naman. Kagiti di ko dikater. Ha? Pakakutan niyo ako, paginiwa ginawa niyo sa kapakarelax niya.
Mata nga bupon ayang ibubensok ko mga puso nyo, pamikiran nyo, narata ginawa, nagurarami. Nan ayang aplikon ako, ipon ako sa panyakit, sakit. Ayaw po ipon mo sa stress ka, ayaw po ipon mo sa awida ka, problema ka. Nairin niya ka, piyapi, aging utama ka ito pag ginawa niya. Kadayap ko na nakita niya. Doon mararataw na ginawa niya. Yang niya ka, piyapi, aging niya ikapakan doon ako, sa gita ya ginupa. Api aging niya, tap na mati piya ginawa niya. Ha? Api aging manibarat na di ka masuswak? Na sisang pamikiran ka, napilit ka naman. Di ka na masuswak ka kanya kabubayan ako niya. Ha? Nanap, ami gagito mami, matataro sa pamikiran ka. Naat na yung mana niya, nasabi din ang ako tapos lang ito ka di ka masuswak. Hahatin mo na nga kabubayan. Na, mapipiyan sa. Kaya ko naman yan, natuwa po kasi agi mapiyaso, matatago ko puso ako pamikiran ka. Igirap mo na, marsik kay puso ako, marsik kay pamikiran. Nag-ibuagin kaya pagawin ka, amado diabetes, adi po ano mo? Na may mas kanya, nas kanya, na doon kanya makilala, na doon kanya tiyali ko di. Kau tungkol, ha? Tito di ko maratay puso. Kaya man na doon ko niya tekura. Doon ko niya yung pansin na. Gito mas nas niya maratay puso. Kaya marata sa ang tao. Marata niya pikir ko. Saan man sa karata kay kapangan, tako sa lakaw, di sa lakaw, nagitip ni matatago ko puso ko ako pamikiran ka. Nagitip sabot, aanto na ba yun, sa katanong, nasagin kaya ako katay ng mga bulan na Ramadan na limpyong tanong sa mga ginawa tanong si ikunganin at muloy abalang ben kung asimbol tanong si ikuwang. Agin kaya bulan na Ramadan na katawan tanong agin na ulan-ulan apalang panay kuwan tunabay ni nasiran ang mga tao miyang arinibat sagin kaya manan yan miyang adudu siya sa kaya manan yan miyang ipo sa ulan-ulan. Hindi man mangurip no Allah. Giyon kaya may pos anabi pawawan na sapo lagoy sa ulan-ulan. Nato na ilan yung sa ginawa niyo. Dakalo din maribat, dakalo din madusa, dakalo din makapagilang sa oras. Doon na niyang ginabak iwa, di ka suswato Allah, wallahi kalawang tanong niya dusa, nagulawang tanong niya ribat. Nakagiyam niya ribat tanong, nagumiyado siya tanong, nakati alini mo tanong mo Allah, at pumaning tanong si iku Allah. Ang isasampay tanong niyan sa giyang kaya bulan ang Ramadan. Ang makang galubak tanong sa mga simbol. Na kati iya pagkataling umarkat tanong giyang kaya bulan ang Ramadan, na umisampay ka unhoy urip ng Allah. Na ayat igurong di katiruan, nasa kano, nasa kaya pakataling umano si na tandi ni sa inikalimukan ng Allah, na mas madalimur ka ng Allah, si ka umisampay sa giyang kaya bulan ang Ramadan. Kaya ino ka nung pagkisampay sa giyang kaya bulan ang Ramadan, kaprilaan ka ng Allah. Ino kami pagkisampay sa din kaya bulan Ramadan, kaya ikalimu ka ng Allah. Pinili ka ng Allah, ulang-ulang wala mga tao. Ayaw ba na rin nakaan niya, na yung tunabay na, kaya niya katali naman sa din kaya bulan Ramadan. Ino kami dikato, ino kami ditiway, prila, ino kami nisampay sa bulan Ramadan, kaprilaan ka Allah. Ino kami nisampay sa din kaya bulan Ramadan, kaya ikalimu ka Allah. Ino kami nisampay sa gin kaya bulan na Ramadan kapag asulga ang kawama. Nagdar man na yung Allah. Kasuwalla, nayaman na nila naong tanong yan po asulugin sa surga. Illa man aba, inunta ko siya no tuwasin ka. Ano ba na yun po? Basta, hindi mo pero alam mo tanong po asulgo Allah sa surga. Na inunta at ibu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kagisun siya nabi Pitero. Tuloy Pitero nabi, lao na ummatakan. Kullu ummati lang na ummatan na pangasulit sa surga. Yadkhuluna al-jannah. Na pangasulit sila sa surga. Masya Allah. Nasa tanong na pagtero si umat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nayakatero Nabi sallallahu alaihi wasallam na lang na ummatan na pangasulit sa surga. Illa man aba na inuntasus kanyan asimka. Tigo mga ato na bilin na mga sahaba. Ya Rasulullah, upana na lang kami pakasulit sa surga. Na ayaw mo ni pakasulit sa surga, nasus kami na singka. Upana na aling panatito o nataw. Aling yan tibo ya sumunod sa surga. Natibo Rasul sallallahu alaihi wasallam mawar. Sa kanya, sa tunabay ni na siyang kaya, suka pakasulit sa surga. Ang kayo, kaya sa kahit ulit ng Allah, nakatawan na kaso, kisunod ka sa surga. Katawan na kaso, sambo yan, nakisunod ka sa surga. Nada nga panambo yan. Katawan na ka, kisunod ka sa surga sa Quran. Nada nga ba sa Quran? Katawan na ka, kisunod ka sa surga sa gulubang amapya. Nada nga bilabak sa mapya.
Di sana no to nasiyang kaanay kapakasulid ka sa surga. Mana tara katanungan ni man to so isulit tayo sa surga. Ibig nga katanungan ni man to so isulit tayo sa surga. Nakagidang kakuha, dahil kang ginito ka. Na di sana no to nasiyang ka kapakasulid ka sa surga. Nagiti sa mamuri pinu Allah. Isakatano na sa giyang kayaman na niya nakapagkatali ng mga bulan Ramadan. Na lalantano ini ko surga. Perilang tanu Allah. Inong tanu din yan kubayan na karilay kanin Allah. Nantas mga tao din yan kabayo berkarilay Allah. Sinang suatu na ba nila ininduray nung nila ng giyang kaya bulan Ramadan. Bayi na nilipagkaya na gadi man narawis sa mga tao na sila na ito ba kasi na nariyan to na yung masusuman ka. Ha? Hindi ito sa butik. Kanta may pamulang sa ko. Nako, tadi mo siya mo sa masjid, jadi sila di mamagumi namin. Amin. Nasa ano na ibu bakasyon. Ha? No, pa na pero na kanto na ba ini, nakubaya ka sulit awal mo. Di kapag ka na. Ay pwede na sa mga aroma. Nari. Kubaya ka ng aroma, uwan. Dito ka na ipinuksa. May kan utong pengarong apiyo. Di ba? Ha? Nagkakata naman. Kubaya ka sulit siya sulit. Uwan, kubaya ka sulit. Dito ka ipsubar. Kaya uwan. Nandito man yung video niya. Na data lagi kaya kapagkatali mo mga bulan Ramadan. Na ayaw po ni saya preda anu Allah na sudin yan kabayaw karina irong mo. Ayaw po ni si makasurga na sudin kabayaw yan na po makasurga. Ato na si man naging kaya dito. Gin kaya kapag ya tanong. Ilihan ng bulan Ramadan, mga pitnay ko mga kalbihan. Kaya tapik tanong na sukalbihan ng Ramadan. Ulan-ulan Ramadan na mga pamintuan surga na pinilitaan ng Allah. Masya Allah. Na mga pamintuan na Jahannam na pinilitaan ng Allah. Na mga iblis na gusto mga syaitan na pag-ipamatong ng Allah. Begitu yung mana niya. Ato yung sabutan tanong ng mana niya. Ang pinilitaan sa ito labay na pamintuan ng surga. Na pinilitaan sa pamintuan ng naraka. Ato na yung maano to. Ay ang maano to mga urip ng Allah. Na sa iyong kaya ulan-ulan Ramadan na madakan apa kasulit sa surga Allah. Masya Allah. Na sa iyong kaya ulan-ulan Ramadan na madakan apa kalidas kunara ka Jahannam. Madakan april ano Allah. Madakan ayaman na niya na kinidas yan ang ginawa niya si kunara ka Jahannam. Gito'y maana april ka ano Allah sa mga paminto ano surga kaya madakan kiran supa makasurga. Nagugiti mana pimakita kepada Allah sa paminto ano naraka kaya madang kiran suprila ano Allah nagupakalidas ko naraka Jahannam. Na ayaw po di makasurga na sudi ko ba yung sumulit sa surga. Na ayaw po yung manani na matago ko naraka na supin ko ba iyan kwanto na ba yun na papakanaraka yan. Nagiti sa bermangori penuang Allah sa katano na pagura-gura dan tanay kapakapagaman tano sa iyong kaya bulan Ramadan. Ilang naman Udi ka makapagaman, makatubod sa iyong kaya bulan Ramadan. Udi ka magaman sa iyong kaya bulan Ramadan. Udi ka tubod sa iyong kaya bulan Ramadan. Udi ka karidayuan mo sa iyong kaya bulan Ramadan. Na di pinaunaan ka amat ito si puso. Ato na ba yun na niya patutong sumara ka Jahannam. At yung pamahiwari pa ng Allah. Na sa iyong kaya ulan-ulan. Ang panakapan subalasaw. Ditekta ka penuang masubalasno. Pagkalaan mo ang masubalas yan. Nagoy sembura karakatan mo ang masulimo yan. Nagoy sembura karakatan mo ang masuanto nabay narila yan. Pililaan tanong Allah. Daw pa man, nagikasan po na buntaman, nabupo naman. Dahil kakapo naman, kung saan nakawaulan-ulan. Hindi ka pwede ba ito sa doon? Uli ka makapanamar, di ka makatubad sa iyong kaya bulan Ramadan, na doon dinaunaan ka amat na si puso. Ayaw niya patutar ka na sumara ka Jahannam. At isa din kaya bulan Ramadan na ayaw man na na pagitutan mo Allah sa mga iblis, sa mga syaitan, nagupila ka niya sa mga pamintuan ng surga, nagupila ka ba niya sa mga pamintuan ng tunabay na nara ka Jahannam, na di ka maparuliso nila Allah, gusto na din na unang amat na si puso. Nasukat na si puso, katawan niya, naghina ni isa ang pinakaman at tiyo ba Allah, uri pa niya. Ano man na yung postan? Sa katano, dahil katawid-tano, naya tiniyubaw Allah, naging mo kaya tutungan sa walay. Tiniyubaw Allah, kaya tutong sa walay niya. Tabi, wato na ba nila, nagyang budala doon. Kung ano man na, susaboy, dahil dito yung mentality niya na, hindi pa mikilan niya na. Tiniyubaw Allah, kaya tutungan sa walay.
Tini ubah Allah kami ada pisu juga mania. Tini ubah Allah kami kaya sa pamilya. Ini ubah Allah kami ada sa sultanukia. Dahil katawi tanulong nagititi ubah Allah. Kuanto na ba na urip niya? Ugid na katawi pinakamala at ubah Allah kung urip niya. Aya pinakamala at ubah Allah kung urip niya. Nasukat agas upos iya. Kaya bersuka da utamo kiya. Kato pa kagimot akya da utamo kiya, nalimuro mo to Allah kas kanini to kanaraka. Kenapa sabi ko tayo manin nakya dina sa utamo kiya? Kato pa kagimot akya dina sa utamo kiya, nalimuro mo to Allah, kato sabab pa to sa apakanaraka yan, sabab sa ko utamo kiya. Na ayat titu wa mala tiu ba Allah ko uri paniyan. Nagyang ko to aya man yan nakatigas mo puso yan. Natunay man na matigas si puso, doon na pinagina wasya. Doon na pinagin na yaman na niya na kala adolas. Doon na pinagin na yaman na niya na kala o kasiksaan sa narakajihan na. Kada, bunin pakala ng busa. Nahay ori po Allah na kala ka na kasuwa. Ay doon natin, katay. Dito rin man ito, di mamagusyata. Dito rin man ito, di yaman na niya na pupanduwi. Dito rin di pamagusyata, so para tiya si Allah. Dito rin di pumakain ng kantanong sa mga ginawa tanong si kubusa. Si kunarakajihan na. Siya kasurgan mo Allah, na ilayang ka ginawang kaudin na malinun, amya gudan ka, na pangani ka sa rilas iku Allah, katong tagas supusuka. Pangani ka sa yaman na nalimos iku Allah, katong tagas supusuka. Ya Allah, nanto na niya sa apusuka na. Ya Allah, nanto na niya, pagkaloy ka, pagkaloy sa ngalan ka, na di ko, dito hindi makano. Ya Allah, pagkaloy sa itong abay nina, surga ka na, na hindi ka mahina. Ya Allah, pagkaloy sa narakaka, kalip pa rin sa ukasiksalo na naiduan itong abay nina, dahil kakagbilamaan. Kaya ano to? Nato matagas supusuka. Na panamana maring kahay uripan Allah, iyan to na abay ni na maling tiyo supusuka. Ha? Sagyan kaya to na abay ni na kapakatali mo mga bulan Ramadan. Nagyan kaya bulan Ramadan, mga uripan Allah, napintin mo Nabi sallallahu alaihi wasallam, atigyan, atakum syahru barakatin, yangsyakumullahu fih. Dia kataling umarkan watigu Nabi sallallahu alaihi wasallam ulan-ulan Ramadan syahrul barakah. Ulan-ulan ababarakat. Ha? Hagigin kaya ginawat na dito mapakabili-bili so malay barakat ulan-ulan ka. Lamun mo na doon si tariman to sa syahrul Syaban ulan-ulan niya barakatan na sidukan mo. Mo man so rajut ulan-ulan niya rajut babarakatan na sidukan mo. O masuk Syawal, lalu niya Syawal atau barakatan. Ini orang ini membuat itu barakatan. Ah? Na ayat itu ni ano yung Nabi sallallahu alaihi wasallam amada usu barakah, nabot man da barakah usabot. Ayat pinakamada mapapadan usu barakah. Naging kaya katero Nabi sallallahu alaihi wasallam, amya katali umarkano sa ulan-ulan Ramadan, abo barakatan. Iplang kulo barakano wallah sulimu yan, masyaallah. Iplang kulo berkan wallah sulimu iyan. Wa yakuntul khataya naguipril ayan terkadung sa mga dosa niya. Wallahi kakita tangan na nakalbihan Ramadan. Agin ko to ay kalimutan wallah nagupril at tanong niya. Nasulim mo naginan ikisulit tayo ko surga yan. Sadin sa ikalimu wallah namya kasulid ko surga wallah. Sadin sa rilaan wallah nayaman agin ko takyarin iron wallah. Nyamnya parulin yan so ikasusuatu Allah nagusto ka surga niya. Kaya tatangan na nakalbihan Ramadan. Nauglit na inuman ang panu Allah. Ha? Wa yastajibu fihi du'a. Wa yastajibu fihi du'a. Kaya ano to? Na pirimaan si sagyan kaya bulan Ramadan sa mga panganin niya. Masya Allah. Sa manuto na sagyan kaya ulan-ulan na Ramadan na ikalimutan Allah, na perilahan Allah, nagundiri maam nakatano panu Allah sa mga panginitan. Dahil kagi di tanu di mangni sa rilas iku Allah, di tanu di mamangni sa iku Allah. Daw ko na ibarat ko bami di napagyan nagsupangan niyo kadakalan. Nagwedaya pang niyo kadakalan na ya Allah napakatako ka kung kaya Allah. Ya Allah napakakulaya kung kaya Allah. Ya Allah napakatira ka kung kaya Allah. Ya Allah napakabenda kadakalan na kadudunya. Na inong kalitip mo niya, pakadagalang ka kung buang ka, pakadagalang ka kung pangling ka, na para sa iko ginawang ka aparat kaya nagukalag sa ikuwang. Sunod sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, nilini mo sa mga duaw Nabi, niya kay Tito Ruso para kung kadudunya iya. Kudunya iya.
Kain na kadalanan napang ni ko Nabi sallallahu alaihi wasallam napang nagitunan. Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala ta'atik. Ya Allah, nasa ading gila-gila kong puso, natatapang ka sa puso akan, buwan ko na ba ini na para tiya na musimber ka. Allahumma habbib ilayya al-iman wa zayyinhu fi qalbi wa karrih ilayya al-kufra wal fusuq wal isyan. Ya Allah, napamulaan ka mo puso akan sumbabay ako para tiya na musimber ka. Nakagupik ikagudin karangan sa mga dusa ading kay kasusuhan. Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ya Allah, ya mana ni nabugan kalangan sumapya sa kaya dunia, nagumapya sa anungan na mauli, nabuan to na abay ni napakalide sa kong kasiksaan puso. Nakakasiksaan ko na lang. Sa tanong na gila ko na yung di tanong pagkafida kaya mga dua at tinuatan o panakasandugan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kaya lang itanong mo, karoon na niya rukay. Pamatigin ay ibagay ka wala sa kaya dunia. Ya Allah, nabugan karangan sa kaya dunia si Hasan. Nabugan karangan sa anong anamori si Hasan. Kaya lang itaw si karoon na niya rukay. Pamatigin ay ibagay ka wala na sa kuta duya ka na si Hasan. Kasi sa anong anamori, kasi si Hasan. Inuwatan na pa na Hasan din. Ya Allah, na ilan yung manmaurit ng Allah. Penglitan mo sa ikwallah, na ayaman ay penglitan mo sa ikwallah, na so para tiyaya simbol kasurgaan tanong si salungan na mo. Yan na naman atong ni tanong si ikwallah. Inwagin kaya tamo. Sa nga natumpa kaya, Ustad, di mo na kung naki mandua, mamang ni si ikwallah. Kalagi ka tamo, na ipurkulag ako, na tama din naman to, na di ko nung di panganin na makatamu ka, kung nakatiap ko din nila na, napiaso mo siya ito na din. Karami ka pangulog na sa kaya motorami. Udi narabi kita si ke patay lumalag. Ya ori penuh Allah. Bangka katawi na ni mur ka biswala di ka kapakatama. Kaji pa kay penama kata kung kahay ori penuh Allah na beden ang kasababi sa kaong kirang kasi Allah. Pero di alin subta dia. Kasi sa pagong niya doon tamong kiyan nila ka makagugurog si Allah. Ya Allah natabang niya mo ka. Ya Allah nakalimutan mo ka. Niya katamok sa kanya na din na ya Allah. Palit si Joy. Ano saya, mamano tanusum, ano tanugiro man, ano ba? Na, mas mapya so, betad ka, akatatalo ang kaswama, mas mapya ang kuto ang betad, ama kaguguraok ka, sa katan na yung katawitan mo na yung niya kadapan na, studio niya, kagi makaguguraok ka dun. Na wallahi, kabang kakatawi na mas mapya yung kuto ang betad yan, ama kaguguraok akatatalo mo niya, so Allah, hindi ka pa na o man din makatilag na natigin na ya Allah natabang niya mong ka. Ya Allah na dapat ibayadami. Ya Allah na dapat ka namin. Uman din na makatilag na makawida ka na makagugulaw ka din. Na di ka katawan na mas mapiapit na din ka isuko ka. Ngayon, no? Kagis ka niya daw, kapag tali ang kapatay, sa gimot ang kapakagugulaw niya na arap niya sa Allah, na miyates ka niya na katatano din niya sa Allah. Miyates ka niya na din niya di ka pananaluan sa Allah. Miyates ka niya na yaman na niya napaparatiyan niya sa Allah. Na amikas ka. At yun ito nga ginawa ya Allah ka, masakit ka na, tigan na. Apelin tayo sa mga doktor. Ano, pamili ka sa Japan, sa Korea, sa Amerika, sa China. Apelin ko na hospital. Mga ginanana, baka tuwan ko niya, di ako taro sa tawagin ako na, mamuli taro si isang kaya wala. Masya Allah. Kung datay na niya, bilis walay ka. Ay nakabaya ka kuman na, tunay kabaya ka, ginawa man niya. Dali niya, mamukul tayo ang suwag mo. Dahil mas matir ka rin dekat, saka akalilipatan niya sa Allah o sa kanya niya katataluan niya sa Allah. Wallahi ka mas matir ito dekat. As ka nakalilipatan ka sa Allah, nagiti sa bapa, igilakuan na, di ka imugay wallah so kabaya ka, kau bubulin ka sa bapisa, kau kira ka sa iku Allah. Nawat na din kabugan wallah, niya kapiyap-piyap na kaya gamatano ka, lang din kapiyap sa ginawa, Masya Allah. Inus ka na, pumulungan niyo ginawa niyo. Pumulungan niyo kanabal niyo, kasi kung mga wida kayo, mga problema niyo, gunanan niyo sa agama, gunanan niyo sa Islam, kami ato niyo supira yung mga niya na pulong yan. Baka bibarat na pumulong sa ginawa, sasabuhin na pag-stress relief, pag-stress o pama, nabigyan na sumong tanong sa awan, dahilan. Mamagiskate tanuro, pagpanyuro sa tanuro. Sumong tanong sa Timuga. Sumong tanong sa nabaro dito ay marata. Yan yung nakapipilo na tanong sa dahilan. Yan na. Nagyan ko lang sa isyustan. Nabaro dito ay marata. Ayaw mo dito roon
na pumangilay ka sa bulong sa ginawang ka, na ayaw pa kanilipatan ka sa tipo bulong ka. Ha? Gitu ba itigaw na tigil mga pupaigutan o kan makanta no ma-distress. Ang tanong naman nila maka-stress relief. Ha? Misusong yung ano mo siya tinuwa sa ako tama na waterfalls road. Ha? Inatag ka mabumunta waterfalls na hindi paano binangkon mahuli ni concentrate ko. Niya, meditate ka na. Meditation at tigilan. Ha? Kasi waka mabuha mo tadi mag-meditate, tadi mamimikiran na. Meditation. Baik po na pagunaan ko sampo yan. Iba na to si Obitiar ang meditation. Wallahi ka din na pagunaan ka ko sampo yan. Inila yung mga doctor science na isa amala amapi abutan ng utang kapakasusudyo. Igilaman ng tuwa sa puso o di na sa utak na mauna sa lupa di sa puso ka. Na din na una no to meditation. Pumimikiran ka, pag-stress relief ka, wallahi ka din na una din na susambo yan. Nakaya, ibarat na sa mga ka na puniyat ka pipi. Allahu Akbar. Na mapikir ka, so Allah na ilay ka niyan, na yung mananay na kamidod ka. Managipuro na. Nakagililay ka, wallah, ang pagkudod ka niyan, naroon ko, di mapanitong surat ka ginawa ka, nang suwawida ka. Namiya ka pipi. Di ka disemba yun, nauman niya ang tunabay niya, na move ka, na tunabay niya, na kilay wallah, maniniyat ka. Na makasumbuyan ka na niya, bidang kasumulong sa ginawa. Nakagisag ka na, hindi ka nagkulinan, so di ko buluntan. Ato na ikaw budagang ka, kung di ko bulong, ipsang mo yan ka na, niyari yan siya pa. Nabago siya na, Allahu Akbar. Adim sa sangibo ka sa kutang kabilita. Di ba? Nagabulong ako mabu. Niya pipigil ka mo to kaya, adim sa niya, may ibsan na minili, pangalawa sangibo. Sa kutang kabilita. Ha? Nasa man ito niya, pisin na pamikiran na, yung mga robot yaman, sa kutang kapikiran ko, sa luluan na sangibo nga ro. Kami kapamanano ka, pero ito ni pumamasaan ako. Pagkalang iyatangan mabuti, kailangan so atarahan. Ha? Nanalo yung mga kabuti yaman, at pumasa ka sa atara. Pag inisupat ko, manalo ka pumasa sa Watson, sa Robinson, sa Tunabeni, na. Naging naman ito na, yung barong kapantiyaman, pumilikilang ka, pero ka pulito. Kung kinitan ka, sabi nga di ka pamilano. Natiga, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuloy kaya bulungin ka. Di ba makasubulungin? So, gina. Sa katano, mga ulit po Allah, na ikakalimutan mo Allah. Langun, na yaman na niya, naging kaya bulan Ramadan, na ito na ba yung naging mura na kami ni Allah, bulong yan ay kung mga ginawa tano, pwede sa kalbi naging kaya bulan Ramadan, naging po ito ang kapilitiwan yan sa kung mga ginawa tano. Ilan naman? Langon na, yun kaya bulan na Ramadan na langon tama na bulong na mapapadalo. Bulong sa ikwanto na ba ini, napaparangayan na ka. Berato nga nata kay paparangayan, yaman na niya, napitiro ka Nabi sallallahu alaihi wasallam mo baka pakin bubun. Bulong kung kanubay paratyayan ka. Kagyesa ka, na manubay kay paratyayan, na may kataling masubulan na Ramadan, na training ka niyan ko ikhlas. Training ka niyan ko, anto na ba yun, nakapag-ikhlas. Kaya ba tuwa ito na ba yun, na di ka makapag-ikhlas, nagpa kayo makasulit-sulit ka rin sa kwarto ba, nanti ka rin yung masang Diyos paniting magusukik, so lang ko isa. Uli namin ka dito sa walay, nanti ka, yan yung kasama ni Mator, yan ka man, di ko ito pumulaw na kakagyan, pitrinin ang kaginawang ka ko ikhlas. Sama mo ito na lawang bulong pa mo, lawas ka. Pumuwasa ka, nayaman na niyan na so lawas ka na, kudetoxify. Pagkadaw sa mga rarata, sa mga bad cells, so niya nga bibinas ako cells ka. Kaya man na niya, ka-release ko ko. Ka-detoxify, so ano na ba yun? Babuhat na may bubulong sa yung kaya tinahin ka, na dito makadidugod, o maniguro, isang niya kasapon ang isa ulan-ulan, nakakan, na dito nagka-limpiwa tinahin ka, nakate. Niya mo at niya kapamo sa kawang na niya limpiwa tinahin ka. Niya limpiwa ginawang ka. Api apin, so ano na ba yun, na mga diabetic yan, higila niya mo asa na, Masya Allah. Isad mo tuwa, yun kaya lawas sa mapapano ang fats, ginawa na, kasabapan sa ito na ba yun na diabetic, naging mo kakabkubina sa pancreas, naging ka na pancreas, na isa kakubinasan niya na sa mga fats, namamuasa ka na pilbatan sa mga fats, kano ba sa bapi, wala ka makafunction pero yan naman, so bulan Ramadan, na limo, nagupridaan ka naroon wala, nagupirimaan wala sa mga ito na ba yun, na mga duwatano, nagubulong sa ikupitang gisaan di kata. Giti sa Bob, isa kata ng mga ulit ng Allah, na panamanamaran tayo yaman na niyan,
na saging kaya bulan Ramadan na maling tiyo tanonian na guwan makapagaman tanong tiyo tiya. So, dari yung mga dam, ang kialuya ko, kung ito na ba na mga kalabihan ng bulan Ramadan, na inunta na saging po to, ang ito kita, di ko na naroon di ka pamanutunan, na naman mo to, kama piya na mapapadalang saging kaya bulan Ramadan. Malamang din na mapapadalang si kwanto na ba na mga kalabihan ng bulan Ramadan. Kaya pada topic, nabubuhin ni Mala, yung mas oras ka, no? Kaya ito, Mala, ito na ba na, bitiara saging kaya kapaniyata. Kaya kapaniyata, na ito na ba na, pagilayin sa ulan, saging niya ka-announce sa Mufti Apor, saging kaya ito na ba na February 17, na niya tatanong. Kaya man yan, na mamas of February 17, ito nito panagan mga gawin, ito na ito panagan mga gawin. Sanasa, na yaman niyan, na si Ukabugawin yan, na pagilayin sa ulan. Pagilayin tanong sa ulan, na umaylay tanong sa ulan, na bumuwasa tanong ukapitayo. O di tanong umaylay sa ulan, na di tanong bumuwasa. At manapakay sa ustad, ito na si pugunod sa niyo, huwag pugunod sa yaman na niyan na makalatigilan, na gusto sila mo ito alam. Na di tanong na kinbubulog. Nino ka di pa kinbubulog? Nino ka di pa kinpupawan? Susihan, apabunod si sayaman na niyan na saka, nakagiwan ka na damay na isulan, kaya sumukti, damay na isulan, dakapamosa, alhamdulillah, katargan. So sila panutuan, niya ilawiran, niya ito na ba na announcement, sa mga around countries, mga rarangyan na katano, na niya ilawiran, ikapakan tayo, niya kanya sila, niya mosa sila, nakatigil-tir-tir, ano? Tigil lang, ba tanong kung bubunong, ay sasabihin na, piya makakapirira, ay hindi ko laki na, niya di kita na ito na niya swata na yun, kakaking bubunong. Ay wala po saka na, ito na kaya pamasa, ada wag ipamasa, kakaging sumufti na niya, no? Nasa kaasa na niya masa ko, kakaging niya kanya ta Saudi. Alhamdulillah, Assalamualaikum. Ato na yung problema rin. Nakaging sa katano na subhanallah, umanisa na, pikilan niya, nakapasan niya. Pikilan niya, nakakuha niya, na di tanong na, kinabagi na ni kabayar na tanong o agama. So kung kaya pa kang binibigaw, ito na ba yun mga sabog sa ikong agama, na dito ka sa baba sa kaong parikitan. Ay, kailangan tanong sa masa tariman to na, ato na yung okay, akatariman ka, hindi na ato na yung okay, akapakipendulo na akakong tao, ang isusulo ang akaputin. Ato na yung kita kipendulo na kao. Depresan ka din, pag-awa na ka din, bunuo na ka din, nagkinabuso na ka, ato na. Nasa ka, nagiting, ato na rin nakaganadan ka. So, gina ni mapapadalang sa gina, ato na rin nakapiniyata, sa mga pantag, sa kaya ng panabin na kapagkataling mga bulan na Ramadan, ako pinabapan na tunabay na sugo na gimuta ka paigo. Tigilan na paigo. Hindi, mga kami po na ako ngayon mga paigo. Ino ka po may kuwan? Na sunat sana ko na. So po may guna ito pa kaya ginan na mga gadabitan na mga loks tanong. Kakagiyan tunabay nila, pagkataling mga subulan na Ramadan na wala niya ka isa kapito gawin, na ka makapigo na, wala niya ka isa kapito gawin, na ka makapigo na, ay pigo ka. Na di ka, umayibarat na di ka, raming punak-punan sa mga wata. Api ang lagi ng mga wata kami, na ni kasubun yan, na piyama ka na, mga wata, naging kaya manuron, ninggita di ka subun na, kung kagagawin na, niya, kadubay, mo ta immune system yan, na, tiyo ko, api ang kagawin na, biubusan na, na, yan na nabili mga buso. At yan, naroon sa niya bubu. Niko yan. Kali nga, sabot ang apay ko. Kali so sabot na, ilabot diwali sa kaya di mamay ko. At ipakaw, uway yung gawin na. Hindi natin talo to. Ay, parang natin talo to. Anto nabili, nabili na niya kanawa kaya mga waka na kita takamura. Kaya kay sa dosa kaya panarimaakaw na wajib. Naman na bumarata. Pamay ko ka, pag-ikalas kasi ko Allah, so pamanaya Allah, nagini ka pa na, ya Allah, bismillah, di ka magpigiraw, bagina ni sunat. Di ka magpigiraw, bagina ni ukit-ukit yan. So, gina ni isa, ukit aditya sa gingayang tunabay ni nakapiniyata, ukit na, kaya man, naging kaya mga ikhtilaf, uli na khilafat, na di ka sila ng pamangkadan. Kaya man ang kapur pa wala, na di ka rin numamangkadan. Uy, ba na to, ay po, pangabina sa saging kaya, pa naman na pinakamapia. Na iba na to sa kanas, isang social media, niya kapia-pia sa kanyang pagkataling magulang na natin, nagpakong gina. Mas mapia ko. Kaya ito pa kaya di kami tanong na mas manat kusar ka sa social media, ay di saging ko tayo manan yan, nakapumati ka sa Quran, o di nakapsunat ka. Kung mabaka di pa katuturo ka, para makabubagir ka kung kagugawin niya,
Adi sa iyong utang, yung atuloy ka, nakapipita ka, nagkakatutulog, ayaw manalin na, yung social media. Mas mapi ayaw manalin na, agi mo sabi na, mga wata kami, na, ano ni, kakakanagan, isang pagkatanin mo masubulan na Ramadan, hindi kami di mangungudas ang kutitiri. Ay na, kus ako ka man, ha? Mapi na kaya, ano mabuhi ka, pagkatanin mo mabulan na Ramadan na, niyasa ko mabuhi, abiyan na, ano ka, TV na, ini kuan niya dong. Natin ito na mong wiso na ka. Dito ito gagawin na apiaw tubuya ka buntay na nato mabukarong makakatin sa masjid. Kaya pinakilay mo na mga ginawa ka. Ano sa bawang datar sa wali na dati, bida pinasay kung saan mo tama sa amin ang mga ito meron ng mga kansosin po. Ng mga dirty tiriti na mga atin. Kuha. Ito, palaro sa masjid na ilo di mapia. So, lalo na katawan ka, pagkasanay ka, sa kapagaman ka, sa geng kaya bulan Ramadan, napananggilan ka. Cellphone, social media, TV, mga nisa, pananggilan ka na. So, nakulihan, dalasang kanurun mo Allah, o kaya pamamakin panginta ko Allah ad na siya butiro. Panginta ko Allah ad na kapwa kanurun sa duwan, sa epong nita na si ko Allah, napakabura ka taniya na katano, kaya tunong tanong sa dalasang kanurun ng Allah, o kaya panabutaman niyo sa kapakadera pa iyo, sa paginitan si Allah, ay sasampay tanong niya sa geng kaya bulan Ramadan, rak sa mga pagaman tanong tiya-tiya, nagupagabulbul niya nakatanong sa mga amat, naguyamala, na mamakasuta ng kusog ayan, ang mapurang maulat. Wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa barik wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.